ka-espero dyan. Dito kami sa aming spot sa Giwanon, Bacolod. Today is November 1, no? Punta kami dito together sa ako ang my son Earl. Welcome to my vlog. Okay, shout out pala, no? Shout out po si Ezekiel Johnson. Shout out dyan. Saka shout out ni Nelson Abosiho, Calbotail. Shout out Chris Lutax. Uban karon ako ba? So linaw kayong dagat. Yeah, shout out Rolando Pia. Shout out ni GC BG Jean Claude Van Gran, no? Yeah. Shout out din sa ni Sanob Holano. Okay, Sanob Holano, kumusta ka na dyan? Wala bang tagay dyan? Okay, yeah. Shout out ni John Salcida. Okay, Tato Inc. Yan po ang one of the spiro dito po sa Bohol. Magagaling din siya mag-tattoo. Tattoo artist po siya. Shout out pala sa lahat ng taga ICMFI. Kasama ko sa trabaho dyan. So, shout out ni Gabi Ramal. Okay, one of the best spiro in Boracay. Parang malalim na, no? Ito pong dagat dito ngayon. Okay, parang pwede na kami maglalangoy-langoy. Okay, so tingnan lang po natin kung mayroon ba tayong huli natin, mayroon ba tayong tingnan po natin kung mayroon bang malalaking isda dito. Okay, so don't forget to subscribe sa akong channel, guys. Salamat. What's up mga karsap? Okay, shout out pala, no, ni Idea Topia, one of the best one of the best spear gun maker in Bohol. And also shout out ni Aquagun by Enrico Espirat, also the best spear gun maker here in Bohol. And our trigger mechanism, no? So proud po kami ni Eden Palo, the trigger mechanism in Luway, Bohol. Best trigger mechanism, and also best trigger mechanism Michael Garcia. Okay guys, so yan po sila. So pwede lang kayo pumiin sa ila para mag-order ng mga trigger at spear gun. Okay, labi na sa shout out tayo po sa ato ang yung magagaling din gumawa ng night dive spear gun, si Boyet Solis, Sarah Jade. Okay, so taga Albor po yun. So pang night dive spear gun, siya po ang mahusay din gumawa ng night dive spear gun, Sarah Jade Solis. Okay.
Hah? Yang gol lagi? Daiga. Napula sa ubos ba gana-ana? Aduh. Naa. Nara? Shout out sa tanang comment sa ako ang YouTube channel, no? At kanang salamat kay San Kuruan. Wala
dalawa kung sila, no? Sayang yung power na ano na kita ko kanina. Sayang pagtira ko hindi natamaan. Biglang ulod sa buhok. No? Okay lang to. So mga lods, no, mga bro, mga ka-inspiro, ito lang po ang huli namin ngayon. No? Susuloy na. Okay guys, ito po yun si Earl. Okay, so ito lang po huli namin. Kunti lang. Dive safe everyone.